Yan guys, mag-unboxing na naman tayo. Yan. Umorder ako ng shock. Kaya mag-unboxing tayo ng shock. Pang Raider 150. Yan siya guys. Galing pa siyang Dipolog City, Zamboanga del Norte. Yan. Galing pa siyang Mindanao. Yan guys, unbox natin. Yan guys, bubuksan natin. Medyo may kabigatan siya guys. May kabigatan tong shock na na-order ko. Ayan. Yan na guys. Ang tatak pala niya ay ito, Spyker. Spyker siya guys. Yan. Medyo may kabigatan siya guys. Ito na siya guys. Yan. Yan, tatak niya Spyker. Yellow yung kinuha kong kulay. Yan. Yan siya. Yan. Yan yung size. Guys, mali pala yung size nito kasi sa mga nakita kong reviews 295mm adjustable siya hanggang 310 or 315mm siya. Yan. Kaya tsaka sabi ng seller mali daw tong nasa box niya na description ng size. Kaya mga customer nung nag-order mali daw yung size. Yan, pinaliwanag naman ng seller sa akin na 295mm adjustable siya guys. Yan. Yan. Natin. Ayan siya. Ayan guys. Ito yung mismong shock. Ayan. Kulay yellow. Black yellow. Ayan. Ayan siya. Ayan. Try natin adjust guys. Plastic. Yan siya. I-adjust natin. Yan guys. Try natin adjust. Yan. Yan. Na-adjust nga siya guys. Yan. Yan. Yan siya. Yan. Yan guys, adjustable talaga siya. Humaba siya. Yan. Humaba yung shock.
siya. Yan. Yan, adjustable. Wala tayong pang sukat guys, ito lang. Hindi ko alam sukatin to. Kaya anuhin na lang natin. Ito guys. Yan. Yan, nasa 13 yung sukat niya guys. Hindi ko alam kung paano nila sinusukat to. Yan, pero okay naman siya, goods naman siya. Yan, update ko na lang kayo pag papakabit ko na siya. Kaya tutok lang guys, stay tuned. Bye bye.